Easy Zinger Melts ng KFC. Ito siya. Ayan. Fresh na fresh. Langhang. Sarap siya. Sarap naman siya, guys. Ito yung bago nilang ano. So, sisi melt. Tambah lagi, Pak. Tambah di bawah,
Pero parang meron siyang burrito sa loob. Crunchy siya inside. Merong yung mga ano niya, lahok. Parang may burrito. Burrito. Parang may cracker siya sa loob. Yung cheese nila parang cheese whiz. Lasang cheese whiz. Cheese whiz nga yung nilalagay. Para masabi yung cheesy milk. Cheesy milk. Yung cheese niya, cheese whiz. Masarap ngayon ang ano nila ha, fries, crunchy. Hindi katulad dati. Crunchy siya kahit malamig na. Baka nag-improve ngayon ha, kaya maraming bumibili. Hila kaya. Bago na kung ako ang order mo is parang nasa kalahating oras. Takay. Dami kasing bumibili. Dito sa KFC Clemente. Sa baba ng Clemente Mall.
Baka tumama na ako. Masarap sana ito kung may ano, kung may ice cream. Pagsaw-saw. Partida, isa lang yung nasa counter ha. Ang dami pang pila. Ito isa yung nandun. So yan guys, bye. Busog na ako.